Punyeta ka! Paano ba? Oh! Let's go. Oh! Maulan! Riley! It's rainy season, ladies and gentlemen. It is I, Manong Jireh, back at it again with a brand new Alak Tutorials, ladies and gentlemen. And I'm not alone, as always. I'm here with you today with Kirizama. And safety first, we're here with you today with Brick G. Shoutout nga pala, Bagyong Habagat. Bagyong Hana. Basta Bagyo. Shoutout sa'yo, Bagyo, dahil sa'yo, suspended, kompleto tulog ko. Okay, ang ihahalo natin ngayon is General Luna! Punyeta! Salamat, General Luna. So, katulad nga ng sinabi niya, ang halo namin ngayon is Punyeta! Punyeta ka! So, ano ba mga kailangan natin ngayon mga unggoy? Siyempre, hindi naman to pwedeng ihalo natin Alak Tutorials. Siyempre, kailangan namin ng... Bawal na po siya ibagsak, sorry. Ang nangyari po sa dati namin kitchen is na-dedo na. Na-dedo? Kakaganyan-ganyan namin. So, rest in peace. Rest in peace. Kung bago lang po kayo, ito po yung video. Makikita nyo kung paano siya maharas. Bitchel! Yan ang bitchel! Bitchel! Ano pa ba kailangan natin? Kailangan natin ng pineapple juice. May putas. May lumalabas na fluid na kulay yellow. Bukod dyan sa pineapple juice, ano pa ba kailangan natin? Siyempre, it's not an Alak Tutorials without the main course. Yes! Tanduay Rum, Lapad. Basta ito, Tanduay Rum. Kung ano man tawag doon. Basta kung may makita kayong ganito sa grocery o saan man, binibili niya. Ano pa ba kailangan nyo? Can opener! Oo. Sila lang pala hindi. Baliktad! Sige, mamaya. Kailangan natin ng Nestea na... Oy! Ayan, kailangan natin ng Nestea para dito sa Punyeta. Punyeta ka! Cliffhanger daw. Lighter. Ay, nice. Punyeta ka! 9 liters. 9 liters. P-I-N-E-A-T-E. Where's my gun? Punyeta ka! Yun! Tapos ikot mo. Kahit isa lang yun. Hindi, isa lang. Punyeta ka! May ngipin naman yun eh. Punyeta ka! Parang hindi ka umuunlad dyan ah. Kung kailangan mo ng tulong, pwede naman. Nandito kami. Oh, punyeta! Nice. Uy! Ano nangyari dun? Oh, punyeta! Okay, bukas na ang Punyeta ka! i-ano na natin. Hindi pwede. You have to pour. Taste test muna, mamaya pick Taste to test. Oh my God! Huwag mo ibabalik! Ay! Punyeta ka! Sige. Ano? Wala na. Nice one. Punyeta ka! 1 liter dapat. Punyeta ka! Nakalagay sa 1 liters? Oo, 1 liters. Gano'n ba karami ang 1 liter? Punyeta ka! Ay, Master, Sensei. May I do the... Sabay kalmado eh, no? Okay, so lagay mo yung kalahati. Master, can I do the honors later? You want to burn? Yeah, I want to, burn. Do you remember the burn? Punyeta ka! Ayun! Nice one! Ayun. Pakilan na yan? Yan! Nice one! Ooh. Nice! Ano, paghigop? Satisfying yun ah. Humigop? Punyeta ka! Ayun, humigop nga kasi hindi nakita kasi hindi na transparent yung ano namin. Kita ba? Dapat may second camera ta. Punyeta ka! And now you make timpla the Nestea. The Nestea. You need to be extra. So, kailangan natin, timplahin nyo. Nalunok eh. Yan yung tubig. Kirizama, nalunok mo ba? Mix. Stir. Steer thoroughly. Stir. Punyeta ka! You have to pour Nestea.
Nestea onto the substance. And now you have to mix. We call this the substance. How many liters of pitchin? Now you mix thoroughly para yung mga substance and yung mga matters sa loob. Siyempre, nasa sa inyo po yun. Lagyan niyo po ng extra tubig yan. Punyeta ka! Kirizama! Hindi naman natin ito pwede inumin ng maligam-gam na ganito. Yeah, brace for impact! Ano ba kailangan natin? Kailangan natin malamig na tubig. Brace for impact! Ayan. Since meron kaming mga unggay na kasama ngayon, sila po magbe-brace for impact. So, brace for impact! Punyeta ka! Sobrang solid. Sobrang solid nung ano. Di effective. Joke lang, may kalawang. Punyeta ka! Ito na lang, oh. Nakita niyo po, parang pure po. So, ilalagay niyo. Yan! Paano ba? Oh! Punyeta ka! Alrighty, so... Siyempre, lagyan nyo ng yelo yung mga ano niya. Balik na natin si Rick G. Rick G, may shot glass ka din. Ito sa'yo yung pinakamalaki. Ito, shot ni Rick. Yeah, Rick, you gotta drink that. Ricky G. Shot ko, yan. Siyempre, it's not an inuman. It's not complete. Basta may inuman, kailangan meron kaming ngingangat-ngat dito. Yeah. Pulutan! Oh! Bawal na mag-pass. Ba't sa camera lang? Punyeta ka! Ito po. Kiray, di ba ito yung ano? Yung Kirizama, tama na. Di ba ito yung pag sinuntok ka? Ha? Kiray? Punyeta ka! Rick G, kain ka muna. Rick. Taste! Taste! Yeah, the part of the male body. Taste test. Punyeta ka! Sarap. Actually, masarap nga talaga. Nasa siyang pineapple juice. Lasa siyang pineapple juice, pero may konting tamis ng sugary flavor ng Nestea. May pagka-tsaa na may pagka-pinya. Yung rum, kung tatanungin nyo, may lasa ba ng rum? Wala! Wala talaga. Real talk po yung mga unggoy. Hindi namin nalalasahan yung rum. We can drink this all day. Don't forget, sorry liver. Sorry! Hashtag sorry liver, ladies and gentlemen. And shoutout nga pala sa mga taong to, ipa-flash namin. Shoutout din pala kay Rick J. Rick J! Nasaan ka na? Miss ka na ng mga fans mo! Kung hinahanap niyo po si Rick G, saan ba siya tay-tay? Alrighty, Kirizama. Boy! If you were to rate this, ano rating nitong ano na yan? I'll rate it 8.9999 and 5. Basically, it's 9. 9 flat. Para sa akin talaga. Hindi kay Rick G. Respeto naman kay Rick Boy. Huwag mong agawin ang shot ng iba. Sorry, Huwag mong agawin ang hindi sa'yo. Akin siya! Hashtag pala, drink responsibly. Ito yung mga inumin na sa sobrang sarap, hindi nyo naman namamalayan na lasing na kayo. Kasi nga, sobrang sarap. Napaparami kayo ng shot. Punyeta ka! Try natin yun. Try natin yan. Ay, try natin! Oh! Si Rick G, matatamaan si Rick G. Protect Rick. Pero, Not working. Punyeta ka! like, comment, share, subscribe, ladies and gentlemen. And that's the bottom line! Because Manong Jireh Because Kirizama said so! Because Manong Jireh! Because Manong Jireh said so! That's my line. Wait lang. Punyeta ka! Because Rick G is Because here! Rick G said so! Rick G! Subscribe to our channel, G Planet Boys, and also to my channel, Kirizama, and also ItsRC. oh, ItsRC, and also their channel of Rick G. Boy, nakita ko yung mga idea niya sa Facebook ng isang araw. Nag-grow yung subscribers niya. Kahit 2 months na siyang hindi nag-upload ng video. Salamat. Sana all. Punyeta ka! Manong Jireh! Kirizama! G Planet Boys! Hood Gang Network! Goys! And worse! Signing out! Signing out! Bye-bye! Shot!